na may test drive padulong osmenia 6M70 nga may trailer. Amon si mechanic na mo, wapo kayo. Kasog na ay mga problema sa inyo ang mga sakyanan, mga heavy equipment, troubleshooting, just comment below. I'll be there. Problema, oh. Buwan pagkikay na siya kaniyang wala pa mabalik ang mga dashboard ani kay test drive ra man na siya. Oh, iya mga pag-slow yo. Then pakita po na ako kung sa tong mga pisaha ang gipang lantaw. Okay, replace. Yang gilisan bomba fuel filter. Dong pauli na padulong dipolog ang 4M51 canter nga yellow. So karon